Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito mismo ng lola ko at ng pamilya niya. Mother side. Taong 1966. Bukid Siraway, Zamboanga del Norte. Itong mga panahong ito, nakatira si Tatay Dadoy kasama nila mamang at ng pamilya ng lola ko. Bibihira na lang siyang pumunta sa Bukid Siraway. Gawa ng may mga tauhan na siyang nakatoka sa mga gagawin nila. Kumbaga, pumupunta man siya doon, pasilip-silip na lang. Tsaka, di ba nga, merong nanggugulo kila mamang nun. Kaya hindi gaanong umaalis itong si Tatay Dadoy. Kung babalikan ninyo yung kwento kong Mamang 8, nabanggit ko doon na tuwing gabi umaalis si Tatay Dadoy para pumunta sa Bukid Siraway. Pero hindi yung ganong kalapit. Medyo malayo yun. Mga ilang kilometro ang kailangan niyang lakarin para makapunta doon. Kaya kung minsan, umaga na siyang nakakabalik. Kapag minalas-malas pa, inaabot ng hapon. Lalo na kapag may mga problema sa bukid niya. Kung naaalala niyo din yung eksenang may hinabol si Tatay Dadoy na malaking baboy, yung humabol kay Tatay Fernando. Matapos palang mangyari yun, ayon sa lola ko, kinagabihan sinundan ni Tatay Dadoy yung bakas ng baboy na yun. Nasabi niya kay mamang, talagang hindi taga roon yun. Hindi siya miyembro ng pamilya ng aswang na nakatira sa lugar nila. Ang masakit pa nito, hindi lang pala isa yung baboy na sinusundan niya nun. Napapansin niya kasi na nung tumatakbo siya para habulin yun, meron ding sumusunod sa gilid niya na 2 aso. Hindi siya kumpirmado kung aswang ba yun na nag-anyong aso o sigbin. Pero yung galit niya nung mga oras na yun, sobra-sobra. Tumigil lang siya sa pagsunod nung napapansin niyang papunta na yon sa pinakaloob ng kakahuyan. Hindi na siya sumunod kasi alam niyang merong hindi magandang mangyayari sa kanya. Doon sa mismong kinatatayuan niya, gumuhit siya ng malaking bilog sa lupa. Umupo siya doon ng ilang minuto. Hinintay niya kung merong lalapit. Malamig, tahimik. Mga hinahanging dahon lang ang maririnig mo. Makalipas ang ilang minuto, dahan-dahan nang kumalma si Tatay Dadoy. Ibig sabihin, malayo na sa kanya yung mga aswang na hinahabol niya. Naglakad si Dadoy papauwi. Habang naglalakad siya, meron siyang nadaanang sapa. Sa gilid ng mata niya, meron siyang nakikitang tatalon-talon doon. Pagtingin niya, meron nga 2 babaeng nakasuot ng puti ang naglalaro sa sapa. Alam ni Tatay Dadoy na mga diwata o engkanto yon. Tumigil sa pagtalon yung 2 at tumingin din sa kanya. Matapos yan, meron silang itinuro sa loob ng kakahuyan. Pagtingin ni Tatay Dadoy, merong 4 na figura ng tao ang nakaharap sa kanya. 2 nakaupo, tapos 2 nakatayo. Sinipat-sipat ni Tatay Dadoy yon kasi madilim tapos malayo. Hindi niya makita kung ano. Pagbalik niya ng tingin doon sa 2 babae, nawala na ito. Tapos yung 4, nanatili sa pwesto nila. Bumunot na ng punyal si Tatay Dadoy. Tapos akmang maglalakad na ito para lapitan yung 4. Nang bigla siyang may narinig sa tenga niya na bulong na, "Wag!" Naramdaman ni Tatay Dadoy yung hininga nung bumulong sa kanya. Para bang nanggaling yun sa isang napakalamig na tao. Paglingon ni Tatay Dadoy, wala namang tao o kung anumang elemento. Kaya ang ginawa niya, tinuro niya lang yung 4 na figura. Tapos meron siyang orasyon na ibinulong. Sabay ihip sa pinakadulo ng braso niya papunta sa kanyang hintuturo. Nakita niyang nagpulasan yung 4 na yun. Pero hindi patakbo.
kundi papalapit sa kanya. Nakita niya sa tawid ng ilog na tumatakbo yung pinakamatangkad doon sa apat. Napapansin niyang sobrang bilis nun. Pagtingin niya sa mga paa nito, wala. Hindi nakasayad sa lupa. Para bang lumulutang. Kung ano-ano agad ang ginawang orasyon ni Tatay Dadoy para hindi siya malapitan ng mga yon. Pero sadyang matitigas ang mga ito at paulit-ulit na umiikot sa kanya. Ang nakakapagtaka, hindi siya nagagalit. Hindi tulad na kapag mga aswang yun nasa paligid niya, galit na galit siya. Pero hindi. Kalmado lang ang utak niya nun at nakakapag-isip siya ng mga dapat niyang gawin. Naghubad si Tatay Dadoy ng damit niya, tapos yung nakatali sa balakang niya, ginawa niyang kwintas. Maya-maya pa nag-obserba siya sa paligid. Napapansin niyang wala na ang mga ito. Para bang sinubukan lang siya o pinaglaruan. Matapos yan, naglakad na siya pauwi. Nung narinig lahat ni Mamang yung kwento niya, hinawakan siya nito sa magkabilang tenga. Ayon sa lola ko, nakikita niyang parang sinasayaw ni Mamang yung ulo ni Tatay Dadoy habang nakahawak sa magkabilang tenga nito. Tapos meron itong inuusal-usal tapos iniihip-ihip sa ulo ni Tatay Dadoy. Matapos yan, nakita ng lola ko na basang-basa yung kamay ni Mamang. Pawis na pawis. Tapos yung tenga ni Tatay Dadoy, pulang-pula. Para itong pinagsasasampal. Pagkatapos ng mga orasyon ni Mamang, inutusan niya si Tatay Dadoy na kumuha ng tubig. Pag-abot niya ng tubig kay Mamang, dinuraan ito ni Mamang. Tapos kitang-kita ng lola ko, yung tubig na nasa baso, naging kulay itim. Dire-diretso si Mamang sa pagtulo ng laway niya. Tapos maya-maya pa, tumayo na ito tapos sumuka sa labas. Pagbalik niya sa loob, sabi niya kay Tatay Dadoy, may mga demonyong sumusunod sa kanya. Bukod sa demonyo na yon, pinaglalaroan si Tatay Dadoy ng prinsipe ng mga engkantong itim. Pero takot yung lumapit sa kanya, gawa ng may mga karga siya. Kaya nagsasama-sama yung mga yon para kuyugin siya. Wag na wag niyang ibababa yung depensa niya pagdating sa espiritual. Tapos palagi niyang dalhin yung binakuko niya bilang proteksyon. Hindi siya titigilan ng mga yon. Naghahanap si Mamang ng pwedeng maging dahilan kung bakit siya sinusundan ng mga yon. Pero wala eh. Hindi niya alam kung bakit. Ang sabi niya kay Tatay Dadoy, wag munang umalis. Wag munang pumunta sa bukid. May mga kakausapin lang siya. Makalipas ang 2 gabi, nakumpirma ni Mamang na yung mga sumusunod pala kay Tatay Dadoy, mga dati niyang napatay na aswang. Tapos may mga kamag-anak yun na nagsanla ng kaluluwa nila sa mga demonyo para makaganti sa kanya. Nakumpirma lahat yan ni Mamang dahil sa mga kaibigan niyang nakapaligid sa lugar nila. Tulala si Tatay Dadoy nung narinig niya yung sinabi ni Mamang. Kasi di ba nga, akala niya huli na yung babaeng sinunog nila noon. Hindi pa pala. Naisip ni Tatay Dadoy, ayaw niya na makidagdag pa sa mga iniisip ni Mamang. Kaya nagpaalam siya kay Mamang kung pwedeng bumalik siya sa bukid para doon niya harapin yung mga yon. Ang sabi naman ni Mamang sa kanya, hindi naman yun makakadagdag sa problema nila. Mainam na doon na lang siya. Kahit ilan pa yan mga aswang, engkanto o kahit demonyo pa yan, hinding-hindi yan makakapasok sa loob ng bahay nila. Sumang-ayon naman si Tatay Dadoy, tsaka alam niyang kailangan siya ni Mamang sa bahay. Gawa nga ng ito yung mga panahong may pamilyang aswang ang nanggugulo sa lugar nila. Lumipas pa ang ilang buwan. Matapos ang insidenteng yun sa panabutan, yung Mamang 8, akala nila matatahimik na sila. Hanggang isang hapon,
Naghihikahos na tumatakbo yung isa sa mga tauhan ni Tatay Dadoy sa bukid papunta sa kanila. Pinaupo ito ni Tatay Dadoy para makapagkwento sa kanya. Ayon dito, kinaumagahan nung paggising niya, halos lahat ng palay, munggo at mais na pananim nila, sira-sira na. Imposibleng malakas na hangin ang may gawa nun, kasi magigising sila kung hangin man. Tsaka sobrang payapa nung pagtulog nila nun, ni hindi sila naalimpungatan. Nanatiling nakatitig si Tatay Dadoy sa baba at nag-iisip kung ano ang pwede niyang gawin. Marami pang sinasabi yung tauhan niya, pero lahat yun hindi na pumapasok sa isip niya. Talagang tulala na lang. Maya-maya pa, tinapik-tapik siya ni Mamang. Ang sabi ni Mamang sa kanya, puntahan na niya at tingnan. Andun lang sila sa bahay. Yung lola ko sobrang kulit. Gustong sumama kay Tatay Dadoy. Kasama kasi yung tatay niyang pupunta eh. Ayaw niyang humiwalay. Kaya ang nangyari, lola ko, tatay niya at si Tatay Dadoy ay pumunta ng bukid para tingnan kung ano ang nangyayari doon. Pagdating nila sa bukid, bumungad sa kanila ang sira-sirang mga pananim ni Tatay Dadoy. Ilang buwan na lang kapasan na ulit ng mais. Kaso lang, hekta-hektaryang pananim ang nawala sa kanya. Hindi maipinta yung galit ni Tatay Dadoy nung mga oras na yon. Pati yung mga kalapit niyang may mga pananim din pinuntahan niya. Lahat naman yun maayos. Tinanong niya kung meron bang bagong peste ng pananim. Ang sabi nila wala naman. Maayos naman yung sa kanila. Halos buong araw silang nag-ikot sa bukid Siraway nun para ikumpara yung kalagayan ng pananim niya sa iba. Nakakapagtaka lang. Kasi kanya lang yung namumukod tanging sira-sira. Hinawakan ng tatay ng lola ko si Tatay Dadoy. Tapos meron itong ibinulong sa kanya. Tumatango-tango lang si Tatay Dadoy nun. Para bang kumpirmado niya na kung sino ang gumawa. Nagpasya silang doon na lang magpalipas ng gabi. Total naman, wala nang gagawin yung mga tauhan niya. Pinauwi niya lahat yun. Ang sabi niya, balik na lang bukas ng umaga para masimulan na nilang ayusin yung mga dapat nilang ayusin. Kinagabihan habang nagluluto yung tatay ng lola ko ng hapunan nila, nakita ng lola ko si Tatay Dadoy na nakaupo lang sa mga nakatumbang palay. Sabi sa kanya ng tatay niya, hayaan lang, mamaya na lang niya tawagin kapag luto na yung ulam nila. Pinagmamasdan lang ng lola ko si Tatay Dadoy. Nakaupo lang yon tapos nakatitig sa langit. Tapos maya-maya pa, tumayo. Naghubad ng damit niya. Huminga ng malalim. Tapos dumapa na siya. Natatawa yung lola ko kasi nakakatawa yung itsura nun ni Tatay Dadoy. Tapos paulit-ulit niyang ginagawa. Tatayo, titingin sa langit, yuyuko, tapos dadapa. Nung matapos sa mga seremonyas ni Tatay Dadoy, saksing buhay ang lola ko sa nakita niya at hindi niya malilimutan yun buong buhay niya. Merong maliit na nilalang ang lumalapit kay Tatay Dadoy. Akala ng lola ko, asong puti. Pero habang papalapit ito ng papalapit kay Tatay Dadoy, doon nakikita ng lola ko na hindi yun aso. Isang puting kabayo, tapos merong may hila-hila doon. Paglalarawan ng lola ko sa nakikita niyang humihila, maliit lang din yun. Parang kasing laki lang ng paso. Pero yung kulay ng buhok nun, kulay ginto tapos nagliliwanag. Hindi niya masyadong maaninag yung katawan kasi nakaharang yung kabayo eh. Kinalabit niya yung tatay niya para ituro yung nakikita niya. Pero yung tatay niya, walang nakikita. Ang sabi lang sa kanya, wag lang maingay. Baka may ginagawa yung Tatay Dadoy niya. Yung lola ko naman nanood lang. Tumingin si Tatay Dadoy doon sa lumapit sa kanya. Tapos lumuhod ito. Nagulat yung lola ko kasi matapos lumuhod ni Tatay Dadoy,
bigla na lang nawala yung nakita niyang puting kabayo. Maya-maya pa, yumuko si Tatay Dadoy habang nakaluhod at binuka ang dalawang kamay niya. Para bang meron itong niyayayang lumapit sa katawan niya. Bigla na lang siyang kinalabit ng tatay niya. Tapos ang sabi sa kanya, tawagin na si Tatay Dadoy kasi luto na yung ulam. Kakain na sila. Nagmadaling tumakbo yung lola ko para lumapit kay Tatay Dadoy. Nagbabaka sakali kasi yung lola ko na makikita niya ulit yung nakita niya eh. Pero paglapit niya, wala na. Talagang hindi na niya nakita. Tapos sabi niya, Tatay Dadoy, tatay, kakain na daw po. Ngumiti lang sa kanya si Tatay Dadoy, tapos kinarga siya. Habang karga-karga siya ni Tatay Dadoy, tinanong niya kung ano yung nakita niyang puting kabayo. Nanlaki yung mga mata ni Tatay Dadoy tapos napatitig sa kanya. Ang sabi pa nito, nakita mo sila? Aba, galing ah. Hindi naman sumagot si Tatay Dadoy sa tanong niya. Habang kumakain sila, tanong pa rin ang tanong yung lola ko kay Tatay Dadoy kung ano ba kasi yung nakita niya. Tapos nagtitinginan lang yung tatay niya at si Tatay Dadoy. Sabay tawa ng malakas. Hanggang sa sinagot siya at ang sabi sa kanya, mga kaibigan yun. Tutulong sa atin para maayos natin yung mga pananim ko. Medyo nagtampo lang. Matagal ko kasi silang hindi nabisita eh. Nakatitig yung lola ko kay Tatay Dadoy habang nagsasalita ito. Pakiramdam niya, sobrang aliwalas at gaan ang pakiramdam niya kay Tatay Dadoy. Tapos ang saya ng aura ng mukha nito. Para bang hindi na salanta yung mga pananim niya. Matapos nilang kumain, naririnig niya na nagkukwentuhan yung tatay niya tsaka si Tatay Dadoy. Pinag-uusapan nilang dalawa kung paano sisimulan yung mga gagawin bukas. Hanggang sa nakatulog na lang yung lola ko. Dahil maaga siyang nakatulog nun, maaga din siyang nagising. Tansya niya, mga alas 3 o alas 4 pa lang ng madaling araw yon. Bumangon siya para umihi sa labas. Nung nakaupo na siya sa gilid, may narinig siya sa likod niya na kumakaluskos. Yung nasa likod niya, ilalim ng kubong tinutuluyan nila. Tinitingnan niya kasi madilim eh. Baka manok lang yon o yung mga alagang pato ni Tatay Dadoy. Nung medyo naaaninag na niya, nakita ng lola ko na nakadapa yun. Tapos naririnig niya yung tunog na para bang nagmamadali ito sa paghuhukay. Nakaramdam na yung lola ko ng kilabot ng mga oras na yun. Alam niyang hindi yun uri ng hayop. Hanggang sa tumigil yun sa paghukay. At dahang-dahang umangat ang ulo nun habang nakatitig kung nasaan siya. Naririnig na ng lola ko yung iniisip ng lola ko. Kung tatakbo siya, alam niyang maaabutan siya nito. Kung mananatili naman siya dun, wala ring mangyayari. Ang malaking problema niya lang, nakababa yung salawal niya. Hindi niya alam kung paano niya sisimulang tumakbo. Kasi nakatitig sa kanya yun. Nakabantay sa bawat kilos niya. Kapag pinilit niyang tumakbo, malaki ang posibilidad na madapa siya. Mas doble ang magiging hirap niya nun. Ayan na. Tumatayo na yung nakita niya sa ilalim ng kubo. Dahan-dahan ang inaangat ng lola ko yung salawal niya at bubuelo na din siyang tumakbo. Pero sa bandang kanan niya, meron pa palang isa. Malaking asong itim na nag-aabang kung ano ang susunod niyang gagawin. Ang nasa isip niya lang noong mga oras na yon, Tatay Dadoy, Tatay,
Tatay Dadoy. Hindi niya maibuka ang bibig niya sa hindi niya malamang dahilan. Para bang merong pumipigil na magsalita siya. Okay, sorry kung nabitin kayo. Pasensya na kung kailangan kong putulin dito yung kwento. Kasi mahaba pa to eh. Pero huwag kayong mag-alala. Ang next naman ay i-upload ko yung part 2 na kagad nito. Sobrang ganda nito, tsaka marami pang mangyayari. Sana abangan ninyo. Gahol ako sa oras gawa ng marami pa akong ibang ginagawa. Tapos nasa ospital pa yung mama ko. Kaya sana maintindihan ninyo ako. Hintayin nyo to kasi talagang maganda to. Aabot pa sila sa punto na hihingi sila ng tulong kay mamang. Kasi sobrang dami talagang ng gulo dito kay Tatay Dadoy. May mga nakisawsaw na, parang hindi na lang aswang yun eh. Iba't ibang klase ng elemento pa. Sana mahintay nyo. Kita-kits sa part 2. Salamat.